Naagrabyado ka ba? Reklamo mo sa buhay o sa kapitbahay, may solusyon na. Kumpanyero Long, matagal natin ginagawa to. Ang laki ng pinalon mo sa opening natin. Nalito lang ako na konti, duroy mo. Ang daming humihingi ng tulong at payo natin. Tama, di ba? Dahil alam natin sa laking tulong itong takbuhan ng mga feeling dehado. Kaya naman, you're lucky. Dahil dito, may tulong. Pag kang magsinungaling, sinisira niyo po yung pagkatao. Ako hindi mo ako pinapakinggan. Bago ang lahat, kumpanyero lang, magpasalamat tayo. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at sa mga nakasubscribe sa Laking Tulong. Daming natutuwa, daming naiinis sa mga problema na binibigay sa atin. Kasi marami tayong napapatawa. Ang pinakamatindi, yung 2020. Dahil alam natin, hindi lang sa Pinas, kundi sa buong mundo, eh sunod-sunod yung kamalasan. Iba't ibang mga sakuna, yung dumating, pandemic nga na hanggang ngayon, eh nararanasan pa rin ang buong mundo. At alam natin, maraming naapektuhan, hindi lang sa showbiz, kundi sa napakaraming trabaho, sa napakaraming tao ay nawalan sila ng hanap buhay, di ba? Sa gitna ng pandemya pa. Dapat na talagang ipanalangin natin na 2021, manumbalik na uli ang sigla, lalo na sa show business at siyempre sa lahat ng tao dito sa atin sa buong mundo. Maganda yung sinabi mo, ipagdasal natin. Pero di ba, ang kaakibat dapat ng dasal ay ang diskarte. Kailangan pag may dasal, may sipag din na ihahalo yan. Sa Diyos ang awa, nasa tao ang buwan. Yan ang exacto. Pero eto, medyo may kinalaman sa ganyan ang issue natin ngayon sa Laking Tulong. Dahil ganito yung kwento ng magkaibigan sina Rain Bernardo ng Batasan Hills, Quezon City, at via kaisip ng Sampaloc, Manila. Dati na silang magkatrabaho bilang service crew sa isang restaurant. Pero sa liit ng kanilang kinikita, eh naunang lumipat ng trabaho si Via at pinasok ang pagiging ahente sa real estate. Ikaw ba, ilan ba ang lupain mo, Long? Bali, meron ako nabili yan. Nabentahan ako ng lupa. Kaya lang may konting problema. Bali, meron sa akin ng alok 4 na hektaryan lupa. Mura ko namang nabili. Ang problema, puro kumunoy. Ay, kaya iniisipan ko paano tatambakan dahil palalim ng palalim. Pero eto nga, sila nga ilumipat sa real estate. Sumunod na taon, nag-resign na rin si Rain sa restaurant at namasukan ng ahente sa kumpanyang pinapasukan ni Via. Eh, magkasama, magkaibigan. Talagang kaibigan sila nalawa. Stage, solid na magkaibigan talaga. At eto na, si Rain, first time na nakakuha ng kliyente na interesado sa house and lot property. Wow! Naman, napamaganda. Ano yan ha? Magandang pasok doon. At syempre, kung makabenta ka ng ganong kalaki, anong ibig sabihin nun? Malaki ang iyong komisyon na mapupunta sana kay Rain. Kaya naman, bilang si Via, matagal na sa industriya, tinanong siya ni Rain ng mga payo, mga tips para masara, para magkapirmahan na kagad sa benta, di ba? Pero yan, Long, ang nangyari. Si Via, siya na ang kumausap sa kliyente at siya na ang nagsara nung deal. Anong katindi? Isipin mo ha, yung maganda na sana, malaking komisyon ngayong may pandemic. Bigla na lang napunta pa kay best friend. Hindi ata maganda yung ginawa na ito kung hindi pa natin dapat sinahusgahan dahil hindi pa natin nakaharap. Kaya kasama natin ngayon, si Rain ang nagre-reklamo. Rain Bernardo. Hi Rain, welcome po sa Laking Tulong. Ito medyo parang iba yung pakiramdam ni Rain ngayon. Rain, pwede bang ilahad mo sa amin kung ano nangyari? Balik ko talaga po. Pwede patanggal. Kasi ito po talaga kasi yun. Magkasama po kasi talaga kami sa isang restaurant po sa QCP4. Nang mag-best friend din po kami niyan. Kami po lagi magkasama niya ni Via. Inalok niya po ako na pumunta nga po, mag-apply nga po dyan sa real estate. Humingi rin po ako ng advice sa kanya nung nagkaroon po ako ng client po. So kami, since pandemic din po kasi more on digital marketing po, ganyan, nakausap po namin mga kliyente namin na more on digital. Nagkaroon po ako ng kliyente, so 2 weeks ko po yun. 2 weeks ko din po kinausap yun. Halos wala rin po akong tulog, kaya lalim-lalim na rin po yung eyebox ko. Lahat ng effort ginawa ko po, alam po niya yun. Alam po lahat ng kamag-anak ko dito na hindi rin po natutulog para lang doon. Gustong-gusto ko rin po si pagsikapan po talaga yung benta na yun. Kasi alam ko po yung maging malaking tulong para sa amin. Rain, matanong lang, sa iyong kumpanya ba, magkano ba ang komisyon ng ibang mga ahente? Doon po kasi sa napasukan po namin sa in-invitean po sa akin ni Via, nasa 4% po kasi siya. So yung condo unit po na yun na Long Edsa is worth 8 million po.
Kaya ang laki na rin po ng pangihinayang ko po na kailangan ko po yun eh. Although alam ko kailangan niya rin po ng pera na yun. Ang magiging commission mo dapat doon kung 8 million, 4%, 320,000. Diyos ko, ang laki. Malaki, Luis. Sa panahon ngayon, lalo ngayon, kailangan ng bawat sa talaga ng kita. Sa paano nagkausap yung customer mo at saka si Via? Di ba tumawag sa iyo rin, di ba? Pag pinuntahan ni Bia, siyempre kailangan mag-a-update din sa iyo si yung kliyente. Sabi, Ray, nandito si Bia. Oh, tinawagan ako ni Bia. Tinawagan ako, matala ka dahil tayo magkausap, malamang kayong ganung usapan. Noong December po, huling usap po namin nung client nung tinripping ko na po siya. Natripping ko na po siya eh. Napakita ko na po sa kanya unit. Na-explain ko na rin naman po sa kanya yung regarding din po sa mga requirements. Na yun na lang po talaga yung inaantay namin, which is yung requirements po, then yung reservation fee po niya. Nalaman naman ko na lang po December, nag-update po ako sa client na, sorry Miss Rain, nakapag-reserve na kami. Noong time na yun, hindi pa rin po niya sinabi sa akin po kanino. Biglang doon sa group chat po namin, na nakita ko po, congratulations Miss Via for closing worth 8 million 2-bedroom unit ng condo. Tapos nandun din po yung pangalan ng kliyente ko. Kliyente mismo. Sorry, pero parang sampal sa'yo yun. Oo. What the fuck? Hindi, ang inaalo ko lang din dyan, Pani Luis, ano, Pani Luis, di ba dapat tulad natin, halimbawa, ang kausap ko doon, dapat nag-update man lang sa kanya. Pero parang sa nakikita ko, baka mamaya may, hindi ko pa naman dinuhusga si Pia, parang may salita siguro si Pia na huwag mo nang malaman to ni Rain. Na ako, may ganun ganun, Luis, eh, yung patagong usapan yung simplihan. Nung nakita mo yun, kinausap mo ba si Pia, yung kliyente mo ba, tinanong mo na, ay sir, akala ko, sa akin kakukuha, ano nangyari? Wala na rin po ko nagawa nung time po na yun. Pero sabi ko, congratulations po sir, welcome po sa bagong unit niyo. Masaya pa rin naman po ako kasi, yun nga po, natulungan ko rin po kayo kahit papano na makahanap po nung bahay po na malilipatan nyo, nung condo unit po na malilipatan po nyo. Rain, magmula ba Rain nung mangyari yun? Nagkausap pa kayo ni Bia o nagka-textan man lang kayo? Baka naman hindi pa sinabi ni Bia na Ray, kahit pa paano, meron ka naman dito. Yung gano'n, di ba, Panyer Luis, meron oo, ka oo, may konti ka dyan. Wala po. Hindi rin po niya sinabi sa akin na close po niya yun. Hanggang ngayon? Wala? Wala kayong pag-usap? Nung time po na nakausap po niya yung kliyente, nakausap ko ba yung kliyente ko, nagtatanong po ako sa kanya ng mga details. Hindi ko pa po alam eh. Hindi ko pa po alam kung ano po yung mga, ano po dito sa real estate na to, kung ano po ba yung sapat dito or ano. Although may ibang stock knowledge na rin naman po gawa po ng training. Pero since bago pa lang po ako, gusto ko rin naman pong malaman po yung ibang bagay. Magkatabi po kami sa lamesa po niyan. Every time na nag-chat po sa akin yung client, nakachat ko po yung client, nakita niya po yung pangalan nun. Kita-kita niya po yung pangalan ng kliyente. Tapos pailalim tumira. Ayun, Luis. Kinausap mo ba si Bia kung bakit nagkaganon? Ngayon pa lang po kami magkakaharap. Nako, maayos. Ngayon, magkakaharap. Kaya kailangan siguro para Luis. Kung maganda, naririnig natin ang kwento ni Rain. Kung pakinggan siya, alam natin na medyo may kaduda-dudang nangyari. Talagang lahat, kung lahat na sinasabi ni Rain tungkol sa ganun, hindi maganda yung nangyari. Ha? Kaya, kung ako, mapipintasan ko to si Bia na to. Kaya kailangan makakaharap. Pakinggan natin. Nandyan para sagutin ang mga sinasabi ni Rain, si Via. Hello po. Good afternoon po, Sir Lucky. Sir Long. Good afternoon din sa'yo, Via. Nakikita mo na nga, siguro narinig mo rin na pinag-uusapan namin ng iyong kaibigan. Hindi ko alam kung kaibigan hanggang ngayon o dati mong kaibigan. Kasama po sa isang restaurant na si Rain. Ano bang gusto mong iklaro sa pangyayari? Ang gusto ko lang po iklaro, sir, na wala po akong sinusulot na kliyente galing sa kanya. Yung kliyente po niya na yon is nagtanong po sa akin. Siyempre naman po, sir, di ba, kapag may kliyente lumapit sa'yo, siyempre at nagtanong, dapat lang nasagutin mo siya ng maayos. Kung ano po lang naman po yung tanong niya, yun lang naman din po yung sagot ko. Since na kliyente nga po niya yun at na-tripping niya po niya yun, mas in-explain ko lang po. Tapos ang
Ang yun nga po, dahil nga po sa worth 8 million po yun, feeling ko naman sir, kaya siya kumuha sa akin kasi ako ang nagbigay nung 2.5% sa kanya na commission. Nung tinanong ko sa kanya, kasi syempre, di ba kaibigan ko nga po yan, tapos ako pa po ang nagpasok sa kanya dito sa real estate na pinapasukan namin. Na sabi ko sa kanya na, bakit hindi na lang po kay Rain? Ganon, sabi kong ganon po sa kanya. Total, nasa kanya na natulungan naman na po na siya ni Rain, naikot na po siya, pati yung mga amenities, nalaman na po din niya. Pero ang sabi po niya kasi, ang binigay daw po na percent na commission ni Rain is 1% lang. Eh, since na ako naman po, kaya ko naman pong isagad na hanggang 2.5% naman po yung kaya kong ibigay sa kanya. Discount tama ba? Opo. Discount. Opo, parang commission po yung na gano'n. Tapos nagulat na nga lang din po ako, sa'yo na lang ako makikipag-close ng deal. Sabi ko. Ah, so kung baga, binigyan mo siya ng mas magandang offer. Opo. She's mali. Oo. Kaibigan mo ako, di ba? Tapos aahasin mo ng ganyan? Hindi yan, kasi ganito yan. Halimbawa, ano na. Kung talagang tinuturing mo kaibigan si Rain, dapat sinabihan mo rin si Rain na ito, kinakausap ako nitong kliyente. Pwede nga kausapin ko, tapos kung ano man ang kalabasan, magporsyento, hati tayo sa kikitain. Itong offer sa atin ni ganito. Ganyan, so, ito ilagay natin porsyento, tapos eksakto nga, di ba? Basta mabenta, basta may kita. Meron ka bang ganun ginawa, biyang action para malaman ni Rain? Kaya nga po, kasi kami lang po muna unang nag-uusap ng kliyente. Kasi lumapit po siya sa akin, siya po yung nag-PM sa akin. Sabi ko po kay Rain, nung nanghihingi po siya ng advice sa akin, sabi ko po sa kanya na dapat kapag nag-explain ka sa mga kliyente, dapat firm ka. Dapat yung totoo yung mga sinasabi, huwag ka panipaniwala. Kung ano yung sinabi mo, yun din yung sinabi ko sa kliyente. Hindi ko alam po nung kliyente. Kung sinabotahe mo ako, sinabotahe mo ako. Hindi naman ako lang yung ako nanghihingi ng information sa'yo. Marami tayong agent. Sa'yo ako nanghihingi kasi sa'yo ako pwede mo alam. Kasi ako lang nagbigay ng magandang offer sa kanya. Hindi lang kaibigan ko rin sa'yo, hindi ka matin ka. Alam nyo, ganito na lang kasi medyo ako'y naguguluhan. Naniniwala naman ako na kayong dalawa ay may kakayahan pareho maging napakagaling na ahente. Susubukan natin, kunwari lang, hindi man kunwari ito, na si Long Mejia ay isang napakayaman, isang milyonaryo si Long Mejia. Kunwari, ikaw Bia, subukan mo nga siyang alukin ng isang condo unit. Gusto ko subukan, para mamaya, tingnan natin kung sino mas magaling na ahente talaga. Binibentahan mo si Long ng isang unit. Kunwari, yung 8 million na yan. Kunwari, binibenta mo kay Long. Tingnan natin paano mo gagawin. Sir, ang papakita ko po sa inyo, sir, yung mga 2 bedrooms na kinuha po ninyo na condo unit, yun po ang gusto niyo, di ba? So ito po two yung two mga, meron po kami dito mga amenities, meron po kami dito mga gym, meron din po kami swimming pool dito, lahat po yun pwede po ninyong magamit. Ah, swimming pool, tama, right? Opo. Yung isa mga inaanag po sa bibiling ko unit, yan bang swimming pool nyo may fire exit yan? Opo naman, lahat naman po, meron po tayong fire exit para kahit pa paano ligtas po tayo makakalabas ng building po na yun. Tapos meron din po tayong mga CCTV camera, tapos 24 hours po yung mga guards po natin diyan. Lahat ng angle po meron po tayong CCTV, so okay. Safe na safe po tayo. Gusto ko na Bia, paano ba pagbabayad ko rito? Ito ba ikakas ko na ngayon pag nagusto ko o paano pagbabayad na gagawin ko rito? Magdadown muna ako ng ilang percent. Sir, kung gusto niyo po ng cash bless sir yung mababayaran mo, kumaga mas makakamura kasi gusto mas mababawasan pa 8 million. Po, mas mababawasan pa po siya. Oh sige, sandali, may kausap din ako sa kabilang linya, babalikan kita Bia. Meron din si nag-aalok sa akin, si Rain. Hello, Rain. May nag-aalok sa akin. Sir, good afternoon po. Officer, ano po ba yung preferred niyo po sana na unit? Hindi, lakad-line ako. Hindi ako prepaid. Preferred. Preferred, sir. Yung gusto niyo po sana na unit, sir, kung 2 bedrooms po ba, 1 bedroom, or studio type po. 2 bedrooms po, sir. Actually, sir, meron po tayong 2 bedrooms po dito na unit, which is mas maganda po since mahilig po kayo sa mga view. Yung harap po kasi niyan is kumakita sa more on nature. Sa pag-aayoko ng sunset, pwede ko siya. So, sa mga sunrise po, mga sunset, ayaw niyo rin. Naalok po sa akin unit nito, hindi yung bawat taon naging, kunyari, nasa 32 floors ako, lumipas sa 30 taon, nasa 7 floor na ako, hindi naman gano'n. Hindi naman, sir, paano po makikita? Sir, nasasabi ko po sa inyo, hindi po ako mag-a-apply dito, sir, kung hindi po matibay po, kung hindi po qualified. Ako, pwede bang magbayad ako ng cheque, kung sakali, cheque, cash yung kalahati. Yes, sir, pwede naman po. Check ito lahat eh. Yes sir, pwede naman po siya. So ito, pwede naman po tayo sa office po sir para po to check din po. Ah, dadalhin mo pa ako yes, sa po. Office para makilala. Sa office po kasi natin sir, mas maganda po yun, dun po yung transactions po natin. Kasi aba, hindi rin po ako pwede po mag-accept po ng payment nyo po. Pero para sa kalaman ng lahat, Long, ilan ba ang condo mo? Hindi, bali ang condo ko, 4. Grabe ah. Para yung mga racket.
tawid-tawid lang ako. Kaya kita mo di ako nalilate. Oh, alam mo rin, tsaka Dia, alam mo ba si Long, taga Bulacan yan. Alam mo, may kondo yan sa Bulacan, may kondo yan sa Makati, tsaka Quezon City, at lahat yon para walang hirap. Naka-zipline lahat yon para ganun lang siya. Hindi ako nalang traffic talaga, dire-diretso ko. Minsan ka lumagpas ako eh. Tumama pa ako sa pintuan ng kondo mo, Lucy. Sino mas maganda magbenta sa'yo, Brother Long? Ako, iba yung kanilang paliwanagan eh. Si Bia, maganda rin magsalit, talagang pa-professional ng datingan. Ang nagustuhan ko naman dito kay Rain, ipinalalabas siya talaga legit na legit siya. Tuloy mo, sabi ko, mabayaran ko ng kaste, mag-iibang po ako ng ID, di ako tumatanggap. Pareho silang magaling. Tama. Bia, hindi mo ba naisip na kung sakali man, bigyan ng konti si Ray, sayang pagkakaibigan nyo. Eh, hindi lang sayang kasi yun din naman ang tama. Alam mo po, Sir Lucky, kaibigan ko naman siya. So willing naman po ako kung yun po ang gusto niya. Yung kliyente nga, nabigyan ko ng magandang komisyon, ng discount, siya pa kayo nakaibigan. Pero, lahat naman tayo nangangailangan ng pera. Sana pagkausapin mo si Ray na kahit pa paano naman, ibigyan mo rin naman siya at kahit pa paano kumita ka naman, siya naman na nakakilala. Kasi minsan ang pera, yun na sumisira mo sa pagiging magkaibigan eh. Ikaw, Bia, anong gusto mong sabihin kay Rain? Alam mo, Rain, huwag ka nang umiyak dyan. Wala naman talaga akong sinunod sa'yo. Tsaka hanggang 1% lang kasi yung kaya mong ibigay. Kasi nasabi din sa akin ng kliyente yon. So, ako, kaya ko naman magbigay ng 2.5%. Kaya ako yung napili niya. So, kung yan yung gusto ng kliyente, wala man ako magagawa, di ba? Tsaka hindi ko siya talaga sinunod, Rain, kasi siya yung unang lumapit sa akin. Kapag magalit ka sa akin ng ganyan, magsisigaw ko, okay, iiyakan mo ako ng ganyan, kapag ako yung unang lumapit, eh hindi naman ako yung unang lumapit eh. Yung kliyente ang unang lumapit sa akin. Di ba naghingi ka sa akin ng advice? Ibig sabihin, nakulangan pa siya sa'yo. Kailangan mo pa ng more on training siguro or more on practice para makumbinsin mo ang mga ibang kliyente. At saka sabi mo, inagaw ko siya sa'yo na kasi una siyang naging kliyente. Meron pa akong ibang mga kliyente na naghihintay. Actually, for payment na lang sila. This coming March and May or June, meron pa ako. So, meron pa akong dalawang kliyente. Hindi lang yung kliyente mo. Kaya wala akong sinusulot sa'yo. Rain, may gusto bang isagot kay Via bago tayo magpaalam? Delikadesa na lang po kasi yun. Tsaka common sense na lang. Tsaka yung pagkakaibigan na lang po yun eh. Dapat yun na lang po yung mas nanguna sa kanya. Hindi po yung dapat pera yung nauna. Hindi na iniisip yung kapwa nila. Sinabi mo nakuha mo na, di ba? Sinabi mo willing ka magbigay. Pero lumipas yung ilang araw, nangyari. Gusto mo ngayon bibigyan kita? Sige, walang problema. Papadala ko. Kaya, sandali. Sandali. Ang sa akin lang, kung bibigyan mo si Rain, eh bigyan mo na rin kami ni Long. Eh, pati ako. Ito lang. Nakakalabasan na ng pera. Eh, ba't kami maiiwanan dyan? Eh, di hati-hati na tayong apat. Sabi nga, sa kasabihan nga ng mga millennial, sana all. Tingin niyo ba? Eh, so ikaw, Via, willing ka naman kung sakali na umupo kayong dalawa, syempre pag-uusapang pera sa inyo na yan, willing ka ba bigyan? Pero yung sinasabi niya sa akin, Sir Lucky, hindi naman po ako na yung dahil lang sa pera. Kung dahil lang po yun sa pera, hindi ako nagbigay ng ganung kababa na discount, di ba? Pero ngayon, willing ka nang bigyan naman kahit paano si Rain. Oo naman po, tsaka hindi lang naman po yung kliyente na yun na tripping niya ang magkakaroon na ako. Meron pa po akong dalawang iniintay. Ayun, naman pa rin. Sana, kayong dalawa, may iniintay ka naman dalawa. Sana naman, isama mo pa rin si Rain doon, magkaibigan naman kayo. Di maganda, parang mawala na yan. Alam mo naman ang pera. Sabi nga, mahirap pumanap ng mga kaibigan niyang pera naman. Nandyan lang yan. Oh. Pag nakaka-out sa buhay, maganda. Yung kasama mo rin ang iyong kaibigan. Oo. Rain, bibigyan ka naman pala ni Bia. Oh. Tama-tama yun pala. Well, maraming salamat sa inyong dalawa. Naway maayos nyo ang inyong problema. At siguro kami ni Kumpanyero Long hindi nagkulang sa pagbibigay ng advice. Kaya good luck sa inyong dalawa, makabenta. Pero dahil nga nandito kasi laking tulong, maraming salamat na rin. Bibigyan namin kayo ng take 1,000 na cash at grocery mula sa pinaka-love natin at sobrang generous na pure gold. Okay? Kaya Rain, maraming salamat sa iyong kwento. Via, maraming salamat sa iyong mga kasagutan, pagbibigay linaw sa issue nyo. Ni Rain, maraming salamat sa pagpunta sa laking tulong. Thank you, Rain. Thank you, Via. Kita mo naman Long, di ba? Eh, ganun talaga. At least kahit pa paano nakita natin, huminahon yung dalawa. Oo, minahon. At nagkaroon sila ng ikangan ng solusyon na bibigyan naman niya pala si Rain. Eh, mag-uusap na ngayon niya. Mag-subscribe kayo sa YouTube natin na Laking Tulong. I-share niyo to. Tapos i-on na rin yung notifications para makikita niyo pag may bagong post ang Laking Tulong. So please, share lang ng share. Siyempre, inaabangan din, Long, ang Laking Tulong sa TFC, sa Kapag-Pin Channel. Diba? Grabe. Sini mo, nandun tayo. Kaya thank you very much. Kaya naman kahit gano'ng pakaliit o kalaki yung problema, kami ni Long, handang-handang tumulong. Kasama si Long Mejia, ako si Luis Manzano, ang kakampi ng mga ape at re-resback para sa mga feeling dehado, anumang hinaing mo sa buhay, dito ka magsumbong, dito sa Laking Tulong. Kumpanyero!